Ayan, good afternoon everyone. Ayan, medyo nahihilo-hilo ako ng konti. Partner, kamusta naman? Ayan, okay naman ako, partner. Oo naman. So, bago tayo mag-start, again, gusto muna nating batiin lahat ng ating mga viewers. Yan. Hello po. Magandang hapon sa ating mga live viewers. Siyempre, lahat din ng mga nanonood, hindi lang dito sa Pilipinas sapagkat we are international partner. Ang taray naman ng international. Siyempre, parang kanina nga, ang dami na nag-chat sa akin, na nag-text. Ay, ano bang oras mag-i-start ang live ninyo? Oo, maraming nag-aabang talaga. Correct. But pero bago ang lahat, magpapakilala muna. Isa po kami sa mga hosts. I'm Mr. Gerald Ramos. And I'm Joy. And then, mamaya-maya, mapapakinggan natin at i-introduce natin ang ating mga main host sa araw na ito. And syempre, partner, gusto nating i-shout out lahat ang mga nanonood. Syempre, lalo-lalo ng aking mga magulang, mami, daddy, hello po sa inyo lahat. Correct. And also, mga aking mga tita, mga tito dyan sa abroad na nanonood. And also, shout out to those workmates of my tita Josie. Hello! Ayan, hello po sa inyong lahat. And syempre, ang aking Mama Virgie and Papa Joe. Hello, manunod kayo yan. Hello, kamusta? Diyan lang kayo, ha? Ayan. Syempre. Ang dami mo namang inimbitahang manood talaga. Syempre, para bonggang-bongga. Totoo yan. Alam mo naman yung una nating labas last time, napakadami. Yes, Diba? diba? Nakakalula yung ating mga Correct. viewers nung nakaraan. Correct, partner. So ngayon naman, mas mag-enjoy tayo sapagkat mas pinadami at mas pinasaya ang mga laro dito sa Loud Lunch here at Kaaro TV! And syempre, Ayan. as partner, kailangan na natin i-welcome. Yes. Sabi nga nila, ang tao na dedicated sa Yes. kanyang trabaho. Totoo Sa yan, mga ganitong, partner. yes, ladies and gentlemen, let us all welcome the man with the golden heart, Kuya Freddy Villanueva! Hello! Wow, ang saya naman. Kanina nandun ako sa gilid. Sinanonood ko kayong dalawa. Talagang napakasaya. Kamusta Yes, naman, Sir opo. Freddy? Kamusta naman ang mga outfit Alright. Ay, namin? Okay lang po taray, ba? oo nga. Wow, taray. Thank you po. Maraming salamat, Sir Freddy. Ay, Ayan. umangkat ka ng konti. Opo, may pandaraya na po yan. Ay, ang dami mong binati kanina. Ay, binabati ko rin lahat ng ating mga viewers dyan. So, Live viewers sa buong Pangasinan at syempre, saan man panig ng mundo. correct. Yes. Sabi ko nga, international na tayo ngayon. Totoo diba? yan. Kaya naman talaga namang marami talaga ang nanonood at nagmamahal sa ating programa. Thank you so much for watching. Syempre. Pero, teka, para makumpleto na tayo. Yes. Hello ko, ito na yun. Parang ito yata yung sinasabi ni Oo. Kuya Freddy last time na Totoo. Yung meron inaabangan tayong natin. Yes. Eto na po, para kumpleto na kaming apat, ang ating napakagandang co-host ngayong araw, wala pong iba kundi si Miss Jessica! Ayan, palakpakan naman. Ayan, ang pinakamaganda. Nag-iisa Miss Jessica. Sabi ko na Hello po, ganda madam. naman kaya. Oo, parang buti na lang talaga nagpandaraya ako ngayon. Joy, dito ako sa tabi mo. Yes po. Naiilang ako doon. Ay, masyado pong maganda, di ba po? Oo. Ay, Ayan. So, magandang hapon po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga masusugid nating manonood live dito po sa Kaaro Loud TV Lunch. Loud Lunch. Yes. Okay, at Ayan. So, siyempre, ngayong araw, napakanami nating mga games, di ba? Yes, Sir Freddy. Totoo po yan. Mga games na pwede kayong manalo dahil lang sa pag-share ninyo Yes. ng Ng mga ating video. live po na mga ano ba yung mga Sir Freddy, ano ba yung mga ginawa nyo yung mga past few days? Noong nakaraan, meron tayong lucky numbers. Wow. Spin a wheel yon. Tapos ngayon, magkakaroon tayo ng yung mga lahat ng nag-share ng ating mga video, mapapasama rin sa Spin the Wheel. Wow! Ayan, at syempre, Napakaswerte naman. napaka- At higit sa naman. lahat nung nag-subscribe Subscribe. sa ating YouTube channel, channel. Kaaro TV, ay panibagong Spin the Wheel na naman. Ayan, Wow. kaya naman po, wag po ninyong kalilimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Kaaro TV channel. Para At alam lagi nyo kayo. ba, yan mga games na yan, punong-puno ng prizes. Yan, napakasaya Wow, naman. grabe. So, sa lahat ng Napakasaya at ating mga napakaswerte kababayan, naman nila. correct, Ma'am Jessica. So sa lahat ng ating mga kababayan, we are inviting you to please subscribe sa ating YouTube channel. channel, yes. Para po sa susunod po na ating edition ng ating Loud Lunch, baka isa kayo sa mga mapili at maglalaro
sa ating surprise game mamaya. Yes. Pero bago ang lahat, pasalamatan natin nating mga sponsors. Meron na pa mga sponsors surprise. Naku, Yes, marami na ang naman. nagmamahal sa atin. Oo. So, unang-una na dyan, maraming salamat sa Tangay-Tangay and also DDI. Yan. Wow. Palakpakan Salamat naman po. natin. Salamat Maraming kay Ma'am salamat. Madam Aida. Yes, Yes. Madam At saka Aida si Princess. Torres and Ma'am Princess Princess Torres. Torres. So, Ma'am Yes. Rachel, maraming salamat po. Salamat Ayan, sa maraming napakasarap na merienda. Ayan. Jessica, yung isang... Sponsor na. Pasalamatan po natin ang isa din sa sponsor natin, ang New Me Miracle. Wow! Ayan. Beauty products po yan. Nako. Beauty products. Ayan. Yes, nakakaganda. Ay, kaya At pala syempre, naman, kaya Ma'am naman Jessica, pala. alam ko na kung Totoo. anong ginagamit mo. Kailangan na yata gamitin din yata yung Kaya nga, yung Miracle kailangan. products na yan. Right, isa rin sa mga sponsors natin ang Malayan Grand Mansion. Siyempre, Yes, walang syempre. iba. Siyempre Palakpakan naman. At sa Malayan Grand Mansion po ang ating studio. Doon po nila tayo matatagpuan. Correct. Ayan. Napakaganda naman. Pag-usapan natin ng konti isang games natin. Alam niyo yung pera o banga? Di ba? Ay, oo. Yung pera o banga, ang mangyayari po doon, kukuha kami ng mga ilang lucky viewers ngayong araw. Tatawagan po namin kung sino yung maswerte, siya ang maglalaro ng pera o banga. At ang jackpot prize natin dyan ay... Magkano po? Magkano po? 3,000. Grabe naman! Ang laki-laki talaga kaagad. Kaya nga napakaswerte kung sino man yung mananalo na yan. Totoo Excited yun. ako. Parang gusto ko na yata maglaro na rin. Sa Oo. mag-MC ata. Di ba, imagine Para mo, mas ganyan maganda, yung prize. 50,000. Ikaw pa Correct. naman, di ba? At alam nyo, mayroon tayong mga guests ngayon na magagaling kumanta. Ayan din Ayun po na. ang ating papakasubaybayan Yan, sapagkat tama. we have different guests na nanggaling pa sa iba't ibang lugar sa Pangasinan to entertain us sa ating show. Yes. Okay, bago tayo magpatuloy, bago natin umpisan ang una nating pa-games. Yan, alam kong sabik na sabik ng ating mga viewers dyan. Commercial muna tayo. Ayan, syempre. Ayan. Ano ba Ayan nangyayari? na. Parang andyan na yata. Ready na. Yan po ang ating mga sponsors. Bago tayo magpatuloy, commercial muna tayo. Mag-ano na tayo? Kasi may kinemular dyan. X mo lang yan. Pag-games na tayo? Spin the lucky number. Sige, okay, go. Yung GM, tangay-tangay, yung bitan yan, Bangkok Makati. Alam, bako natin, tinaling mo natin yung bangkong bakit. Sige, ano na lang natin. Ha? Oo, hindi mo na-mention, sir. Sige, ano na lang natin. And syempre, ang Tangay-Tangay at DTI. Yes. We also have the MGM Grand Mansion at syempre ang ating New Miracle. New Me Miracle. Ayan. At ang Bank of Makati. Or the Meta branch. Yes, Yes. sir. Bongga naman. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ma'am Cheryl, Bangko Makati. Baka naman pwede mag-open naman ng account dyan. Pwede mag-loan, Pwede mga ba? ganon. Pero pwedeng sa inyo muna manggagaling yung iano. Initial deposit. Opo, sir. Kung gayon. Kasi wala ka kasing pera kung maaari lang. Ayan, so habang hinihintay natin ang ating mga guests na parating, syempre maglalaro buta tayo ng lucky numbers ba ang ating Yes, game? oo, lucky number. Napakaswerte. Ang lucky numbers, ito po yung mga nag-tumaya o nag-comment ng kanilang mga numbers na parang weteng. Parang Ayan. well. Alright. So kung kayo po ang nanalo o tumama, screenshot lamang po ninyo ang inyong number
at ipadala sa amin para po amin ma-verify para po makatanggap kayo ng inyong prize. Ang prize po nito ay tumataginting na 1,000. Sana all, di ba? Grabe talaga yung mga papremyo dito sa Loud Lunch. Correct. Okay, Grabe. umpisa mo na, Joy. Mano, ang bola. Unang bola. Ayan na. Ayan, unang bola. Ikot na po. Ikutin na natin. Magpaikot-ikot at sabayan nyo ng konting sayaw. Nasa na yun? Lucky. Ayan na. Okay. Ang At ating unang number ay number 20. Ayan, so sa lahat po ng mga nag-send ng kanilang mga numbers, tignan na po ninyo. Siguro naman May natandaan ninyo. namumuro na. May May namumuro. namumuro Ayan, na. Ayan. Sige po, ang Grabe, second ball po natin. Ayan, second ang ball. ating second ball. Iikot na po ang ating mahiwagang Roleta. Ayan na. Nako, Ano kaya? anong number? Ayan na. At, ayan, number 3. So, 23. Tres. Ayan. Ang last Yan ang combination lucky po number natin na mananalo ng 1,000 ay 23. Ayan. Sir Freddy, yung numero ba nila kahit baliktaran po yan? Hindi po, dapat Dapat magkasunod Ay, talaga. magkasunod. Ayan. 20 at 3. Ay, sa mga Ayan. po, ang tumayan ng numero na yan, screenshot lamang po at ipadala sa amin via messenger. Ayan. At syempre, Napakaswerte makaklaim nyo na naman. kaagad ang inyong 1,000 piso. Napakaswerte Yes, naman. talaga naman. Kung kaya walang nanalo, alam mo, pag-asa pa ako sa susunod na draw. Parang gustong-gusto ko yan. Hi sa mga nanonood dyan sa Lingayen at saka sa Aguilar. Wow! Ay, wow! Hello po Sa sa inyo, inyo kamusta lahat. po kayo dyan? Kamusta Ay, At naman? siyempre, dito sa bayan ng Pusurog. Oo Siyempre naman. Siyempre, naman. unang-una na dyan, ang Magandang Barangay hapon. Rosario. Ayan. Hello po Magandang sa hapon inyo po lahat. sa inyo. At poblasyon. Lahat ng taga-poblasyon. Lahat ng Yan. poblasyon, District 1, District 2, District 3, 3 and and District 4. Ayan, hello. Ayan. Ay, siyempre, lahat po ng barangay dito po sa Municipality of Pusurugyo. Pusurugyo. Ayan. Okay, ano susunod natin yung mag-introduce na tayo ng ating guest Guest performer. performer. Yes, pero bago dyan, at iyaano muna natin kung sino yung mga nalo, kaya magbabalik po kami pagkaraan ng mga ilang Minuto. minuto. Comes na.
So, ayan, we're back, partner. Yan, and we're back here at Loud Lunch at Kaaro TV. Ay. At tulad nga ng ating sinabi, Kanina, Yan. we were going to be entertained. yes, Siyempre, isa sa mga pinaka-talented, hindi lamang dito sa bayan ng Pusurubio, maging sa probinsya ng Pangasinan. Pangasinan. Ayan. Yes. Yes, and Yes, partner, live na live here at Loud Lunch, ladies and gentlemen, to sing. Anong kakanta niya, partner? ayan, to sing There's No Easy Way. Ay, parang kanta yata yan ni James Ingram. Tama ba ako? Parang tama ka dyan. ako. Ladies Grabe. and gentlemen, our second placer Yes. ng ating Your Voice, Kaaro, Pangasinan, ladies and gentlemen, let's give a big round of applause to Mr. Marco Sangbaan. Kaya naman talaga namang marami talaga ang nanonood at nagmamahal sa ating programa. Thank you so much for watching. I held her close to me, 'cause I know she breaks so easily. And then I told her, but I knew no matter how I try to console her, she just do the best she could. But there are times the best is no damn good. And no matter how you tried to be kind, there's always still a part of you leave behind. When it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart. I lied and told her she'd be fine, though we both know it was just a lie. I had to do it, 'cause I'd said anything to help me get through it. Then she reached out for my hand, and her simple touch was more than I could stand. And I had to turn away, 'cause I knew all the hurt that she was feeling, I was feeling too. 'Cause when it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart. She could have gotten angry and made me feel like a guilty child, but I realized that never was her style. I wanted her to hurt me and not to treat me like a friend. I wanted her to be there'll be someday. I'll go crawling down my knees to ask her back again. But she acted like a lady till the end. Oh, what a lady. And I thought that she'd break down, but she smiled at me and never made a sound. And I guess she understood in her way, 'cause the silence told me everything she could not say. 'Cause when it falls apart, there's just no easy way. There's just no easy way. There's no easy way to break somebody's heart. Ayan, sandali lang. Sandali lang. Marco! Ang galing-galing naman. Napakagaling naman na Man. Yes, talaga namang yes. Ayan, so once again, ang ating second placer. Ayan, ang ating second placer sa Your Voice, Kaaro, Last year po, kung Last natatandaan nyo, year. yung Your Voice dito sa Kaaro, Pangasinan, siya po ang
second Second place. placers. Yes. Ayan po Marco, ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon? Sir, isa po akong public school teacher, sir. Ah, So wow. I'm Yeah. still working, and at the same time, we are going to have our vacation na next week. So Wow. finally. Marco, thank you sa pag-paunlak mo sa amin. Thank you so much, sir, for the invitation Sana maimbita po. ka namin muli dito. Yes, sir. Of Anytime, course. sir. Right, sa ating mga viewers dyan, patuloy lang po ang pagbibigay ninyo ng inyong numero at mamaya po, tatawagan po namin ang isang lucky viewers para maglaro ng Pera o Banga. Yan. Okay. Okay. Ang susunod na pag-games natin, yung Ating Mga nag-share. share Yes. ng ating video nung nakaraan. At ang mananalo po niyan via Spin the Wheel ay mananalo ng 500 pesos. Siyempre Swerte naman. naman. Umpisahan na ba natin ang Spin the Wheel? Yes, sir. Pwede, pwede yes, naman yes. po. Let's do it. Right. Ayan po. Ayan po ang mga listahan ng mga nag-share sa ating video nung nakaraang linggo. Ayan. At unang spin natin, ano yan? Yun na yung una, no? Opo, sir. Okay. Right. Ang tabayanan po, yung mga nanonood dyan. Ayan. Ayan, yung mga nanonood dyan. So, Sige. as in, sa lahat po din po ng mga nanonood po natin, mga viewers po, i-share lang po ang live po natin. ulit Share, para share po- lang. Okay. Para Para magkaroon po next ng week po, chance. kayo, Kayo, dito, ayan. yung kasama Yes. po sa spin the wheel po natin. Yung mga Ayan. So, kami po ang ating mechanics. Yes. Okay, 500 pesos po para sa spin the wheel nito kung sino yung mga nag-share. Ayan. Direct, umpisa na. Spin the wheel. Spin the wheel. Ayan. Ayan. Malapit-lapit na. Ayan. Ayan na. Ang lucky winners natin ay si Mafe. Congratulations. Happy Nakahirap. Ikaw ay nanalo ng 500 500 pesos. Imagine niyo yan, guys. Imagine niyo yan, guys. Nag-share lang. Nanalo na agad sa ating spin the wheel. Ayan. Hey. So again and again, share lang po tayo ng share para po tayo ay makasama Makasali po sa mga ating susunod po raffle. nating raffle. Ayan. Ayan. Ang dami Lalapit na tayo. nag-share at saka nag-send ng kanilang Okay, mga okay. numbers. Binabati ko, nagpapa-shoutout mga viewers natin sa bayan ng San Fabian. Sampang Ay, yan. hello po sa inyo dyan. Kamusta po? Hello mga kababayan dyan sa bayan. Okay. So, mamaya lang, itutuloy natin yung spin the wheel Spin the ulit wheel Yes. ulit po. para doon naman sa Subscribe. Yes, Sa ating YouTube channel. Ayan, kaya naman po, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. That's Kaarot TV channel. Yes. Yes, Yan. tama. At mamaya ipaliliwanag natin yung mechanics nung yung pera o Pero banga. o banga. Excited ako Okay. dyan. Oo nga, Diyos ko, magkano ulit yun? Paano nga ba yun? Tumataginting na 50,000. 50,000! Peso, 50,000. Partner, baba na tayo, sumali na lang yata. Kaya nga eh, pero hindi pwede. Hayaan Okay, bago natin. tayo magpatuloy, commercial muna tayo. Ayan. Ay, pasalamatan ulit natin ang ating mga sponsors. Ayan, babalik po kami.
Okay. Lunch at Kaaraw TV. Ayan. So, tulad nga ng sinabi natin kanina, Meron tayong mga guests. yes. Okay. Siyempre, nandito po para po magbigay ulit sa atin. Magbigay sa atin ng saya at ng kanta. Ayan, kakantahan niya tayo ngayong araw na to. Ladies and And gentlemen, gentlemen, the Video Kit King Champion. Champion. And syempre, Barangay Kagawad. Kagawad of Batakin. Ladies and gentlemen, putting it together for Mr. Lopito Espino. There's a stars in the sky tonight, and it trembles like my heart. And in this world, we're all alone tonight, so close and yet so far. My heart would never lie. I can feel you want me to. Stars and baby, hear what we should do. We'll take by the hand and we'll hold your breath and we may find it might come true on this story night. We'll take me by the hand and we'll Ayan. Palakpakan naman po natin si Mr. Lopito Espino. Ayan. Video King Champion. Yes. Ang ganda naman ng pagkakanta Sa ating Ayan. Maraming salamat po ulit sa ating mga sponsors. Yes. dyan ang Tangay-Tangay at Di- Yahoo! Zoraida Torres, Princess Torres, and Ma'am Rachel Torres. Maraming. Ayan. At syempre, ang New Me Miracle. Ayan. Ang pampaganda talaga, di ba? Also, maraming salamat din. Bank of Makati or the Neta Brand. Yes, maraming salamat. At syempre, ang MGM Grand Malayan Mansion. Ayan, maraming salamat po. Ayan, ang ating studio talaga naman. Dito nyo kami. Rosario. Pangasinan. Ayan. Yes. Mga susunod pang mga araw at live natin, hindi lang yun ang mga mapapanood natin. Totoo, marami pa tayong aabangan. Yes. We are inviting some of our best Dancers. performers, example sa pagsasayaw. Yes. Unang-una dyan, ang Susunod plus fine. Ayan, talaga naman. pwede din tayo mag-invite from other municipalities like Dagupan, San Nicolas, at Ordaneta. Yes. Back to you, Kuya Freddy! And Jessica. Yes. Salamat kay Kagawad Espino from Barangay Batakin. Batakin, Talaga naman, yan. singing idol. Napakagaling. Idol, mamaya kakanta tayo. Ayan, Okay. mamaya po, babalik po kami ni Kagawad Espino para kumanta kaming dalawa. Maraming salamat po, sir. Right, commercial muna tayo.
Ayan, so nagbabalik po ang mga Diyosa ng kagandahan. Ay, talaga naman, syempre. Grabe naman yan. Alam niyo guys, napaka-exciting talaga ng mga nangyayari ngayon sa ating live show. Totoo Ayan. yan, partner. Ayan, parang mali ata tong pwesto ko kasi nasa gitna ako. Ano, pinagitnan ako ng mga magagandang mga Diyos. Ay, maraming Oo, salamat. ikaw nga ang Reyna eh. Wow, Kaya maraming nandyan ka sa salamat. gitna. Thank you very Oo. Parang akong Christmas tree. Ayan. So, Ma'am Jessica, sandali ka kasi minapansin ako eh. Tignan mo naman yung skin mo, ang ganda-ganda. Totoo. Pwede mo ba bang i-share sa amin kung ano naman yung mga beauty secrets mo? Ayan. Yes. Ayan, at pinapasalamatan sa ating sponsor natin, ang Yumi Miracle. Ayan. Ayan. Ay, Ma'am Yumi. so, ibig bang sabihin dahil sa, Sa Yumi Yumi Miracle, Miracle. ganyan po ang skin ninyo, ganyan kayo kaganda? Hindi na. Ay, Grabe. taray. Parang Grabe next time naman. na parang gusto ko na rin yan ata, sana, ha? sana naman matry din natin yung Kaya miracle nga. na yan. Yes. Oo. Siyempre, kung bibigyan mo kami, Ma'am Jessica. Totoo yun. Ayan. Ating mga sponsor. Correct. Yeah. So, correct. So, wag na natin patagalin, ladies and gentlemen. Atin naman pong tunghayan ang intermission number na Yes. ibibigay sa atin ng dalawa sa pinakamagaling kumanta sa atin ngayong araw. Yes. So, ladies and gentlemen, without further ado, let's all welcome ang Video King Champion at the man with the golden heart, no other than Kagawad Kagawad Lopito Espino and Kuya Freddy Villanueva. If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind me how much I care and how I needed you. If I sing you a love song, to remind you how much I care and how I needed you. Love song lasts longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love song need you, but lovers open do. So baby, let me sing a love song for you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be there. Magandang hapon po sa mga taga San Carlos, nanonood sila. Love song lasts longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you.
at Kagawa Dispino. Palakpakan naman natin ang ating mga... Okay. Grabe, ang gagaling naman kumanta. Alam niyo po si Kagawa Dispino ay taga Barangay Batakil. Siya po ay senior member ng Barangay Council sa kanilang barangay. Hi po sa lahat ng taga Barangay Batakil. Hello po sa inyo lahat. Kamusta po lahat po? Sa susunod na mga show namin, muli naming iimbitahin dito ang ating magiting na Kagawad Espino. Alright, okay. So, bago po yan, again and again, maraming salamat po sa ating mga sponsors na walang sawa pong tumutulong at sumusuporta sa ating programa. Nangungunahan po ng Tangay-Tangay Restaurant at DDI Bistro. Owned and managed by Madam Zoraida Torres, Madam Princess Torres, and Ma'am Rachel Torres. Maraming salamat po. At siyempre, ano ba yung ibang sponsor natin? Ang Yumi Miracle. Ayan. Sabi Malay, Pangasinan po yan, Yumi Ang Miracle. layo naman po Grabe yung pala. ating mga sponsors. At syempre, maraming salamat din po sa Bank of Makati Urdaneta Brand. Yes, kay Ma'am Cheryl. Hi, magandang hapon po. Maraming salamat. At syempre, higit sa lahat, ang Malayan Grand Mansion Resort Hotel. Marapit na po kaming mag-grand opening. Abangan po. Ayan po. So again, sabi nga po ni Sir Freddy, malapit na mag-start. So lahat po nung mga nag-send po ng kanilang mga resume, sabi nga po, medyo nakukulitan na Sabi niya, kapag send lang po kayo ng mga resume ninyo, tapos po, kailan po ba Sir? Pumunta na lang po kayo dito sa July 24, alas 9 ng umaga. Dalhin lang po ang mga requirements na nakalista po dahil. So wag na po nagtatanong, dalhin na po ang mga requirements para po, kung qualified po, baka kumakuha po kayo. Ayan. Yes, tama yan. At ngayon, ready na ang ating Spin the Wheel. Spin the wheel tayo Ito na ngayon. yung ang mga nag-subscribe ng ng ating YouTube channel. Yes, sir. Okay. Alright. Sige, umpisahan na natin. Ang mga nakalista po sa wheel na yan, yung mga pangalan, sila po yung mga napili namin na nag-subscribe sa YouTube na channel ng Kaaro TV. Ayan, subscriber and sharer. Okay. Subscriber and sharer pala Yes, yung mga yung mga nag-share. nag-share. Ayan. Wow, so sino Okay, kaya yung so- mananalo? Yes, sir. Ma'am Jessica, sige, bulahin Umpisahan na natin. Do the Yes, honor. spin the wheel. Wow, ayan na, iikot na po. So, abang-abang po sa lahat po ng mga nag-share last time. Tignan lang po, baka kayo po yung mga nanalo. Ayan, umiikot na Ayan po na. ang ating ruleta. Ayan. And who will be our winner for today? Ayan na, malapit-lapit na. Aha, and the winner is Guabigan, Mr. J.R. Navarro. Congratulations! Congratulations. Si J.R. Navarro. J.R. Navarro. Alright, sige, may 500 si J.R. Navarro. May magpapainom na Okay. Napakaswerte naman. So, Taga saan ba yan si J.R. Navarro? Poblacion District 2. Ayan. Okay, napakaswerte. Ayan. Napakaswerte ng mga taga-dis. Ano yung mga ibang barangay? Ano nangyayari? Share na para hindi Sige, naman mag-send isang lang po kayo ng mga numbers nyo. Correct. Para mamaya po, yung mga lucky viewers, ay nako, napakadali pong manalo dito. Totoo. Correct. At dyan po sa mga numbers na yan, tama po ba Kuya Fred, na doon tayo pipili para sa ating pera o banga? Correct. Tama. Ayan, nanood ka lang at mayroon ka lang tumataginting na 50,000 pesos. Alam mo, Gerald, kanina pa ako nakatabi kay Ma'am Jessica. Bakit, sir? Para akong kinakabahan. Bakit Bakit Ganun na. naman po? Parang, kasi yung Yumi Miracle Beauty niya. Iba parang- talaga. Iba ang talaga, Yumi no? Miracle. Partner, Grabe. kailangan na natin gumamit niyan para next Totoo. time tayo rin ang lapitan ni Sir Freddy. Pwedeng gayahin. Pwedeng gayahin yan. Ganon. Pwede naman, Pwede sir. naman. Ayan, so kaya kung Ang gusto kukulit ninyo, talaga ng mga hindi naman. Siyempre, happy
good vibes na po Correct. tayo dito sa Yes. studio, syempre. Gusto natin yung happy lang naman. Totoo tama? yan. Ngayong hapon po pala, mayroong Zumba. Alas 5:30 ng hapon. Muli inaanyayahan namin kayo, mga interesado pong magpapawis, dito po sa compound ng Malayan Grand Mansion. Mansion. At mamimigay po kami ng libreng t-shirt. Wow! Napakabongga naman! At syempre, maraming salamat sa mga nagpuyat para sa t-shirt na Ayaw yan. naman pasalamatan natin. Pasalamatan natin. Ang ating floor director, walang iba, Mr. Philip Villanueva. Palakpakan natin. At syempre, ang Pugad Guwapo! Maraming salamat po. Maraming salamat sa team ng Pugad Guwapo. Nagtatampo sa atin kasi yan, Sir Freddy last time. Kasi Pangangkuyasan hindi nila natin yung t-shirt na ginamit. yan. Correct. Okay, commercial muna tayo. Okay. Commercial muna tayo. At magbabalik po ulit ang Loud Loud Cheer at Ka-Araw TV!
And we're back here at Loud Lunch Ka Araw TV. Ayan. So, Yes, at syempre meron po ulit magbibigay sa atin ng isang intermission number. Ayan, kaya naman tinatawag po natin, syempre, nakita nyo na po ito kanina. yes, at magpe-perform na naman siya Ayan, para bigyan tama. po kayo ng isang magandang Awitin. Yes. Ayan. Kaya naman, tinatawag po natin ulit si Mr. Marco Sangbaan. Ayan, nako, napakagwapo naman na to. Nako, grabe ka naman. Ayan. So, kamusta ka Ayan. na pala? Long time no see. Yeah, okay lang. Medyo busy sa work pero para kay Sir Freddy. Yes, Busy sa talaga work? naman. Iba Busy talaga sa work or sa work ano? or sa love life? Okay. Yung totoo. Walang love life, zero. Oh, Totoo ba kaya yung naman. zero? Zero ba Ay, Diyos talaga? ko. Parang hindi Zero? na- Zero Totoo as in yan. zero? So ano naman ang aawitin mo para sa amin? So kakanta po ako ng imahe. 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 At ang imahe ay dedicated para kanino? Para sa lahat ng nagmamahalan, maghihiwalay din kayo. Ay, taray naman. Grabe ka naman. Grabe ka naman. Parang napaka-bitter mo naman doon sa maghihiwalay din ang kayo. bitter Diyos ni ko. Marco ha. Grabe Okay, ka so, naman. Nabalitaan ko nga po na kayo daw ang mentor ni Marco Sangbaan nung Yes, siya ay at- nasa Your Voice. at napakagaling talaga ni Marco. As in, ang galing-galing niya. Oo. Alam mo naman talaga, suki na rin naman talaga si Marco sa mga contest, ganyan. Hindi ba ayan. tama? At ikaw din ay sumali sa ating Puzo Rubio Got Talent. Nanalo po ako last year ng Puzurubyo Got Talent. Ayun, champion siya ng ating Puzo Rubio Got Talent. Talaga namang nasa kanya na talaga ang lahat. Oo, ang kagandahan, panalo sa kagandahan, sa At talento. isa pa, model to ha. Oo nga, nakikita ko rin yung kanya mga pinupost sa Facebook. Yes, at mas Grabe. maganda pa to kaysa sa at. Totoo. Paano po? How to be you po? Oo nga. Don't be me po, just be you. Ay, totoo naman din yun. Don't be me. like others, like anyone. Just be yourself. Yes, Tama ba yung be English ko, yourself. teacher? Yes. Oo. Ayan. Ayan, At so- wag na po nating patatagalin pa again to sing imahe. Palakpakan po natin si Mr. Marco Sangbaan. Check. Good afternoon po sa lahat ng ating live viewers. Kinukulayan ng isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang sasaktan. Di nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo, kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Hindi na may babalik ang dating nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madaramba. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa.
alam sa ating pag-ibig na minsay pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo, kinalimbutan kahit nahihirapan. O para sa sariling kapakanan, kinalimbutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin na hindi sa isa't isa. Kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan, kinalimbutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sindayang pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Para sa sariling kapakanan, kinalimbutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Thank you po. Maraming salamat, Marco Sangbahay. Yes, ayan. Maraming salamat. Ating Second placer sa Your Voice. Kaaraw Pangasinan. Yes, ayan. Maraming salamat po. At ngayon, nagbabalik kami para sa ating Pera o Banga. Ayan. Yes. Yung yung price natin dito. Totoo, 50,000 pesos. Yes. Ang galing. Diyos ko, napakataas. Kakaiba talaga. Siyempre, ang maglalaro sa Pera o Banga ay kukunin natin doon sa ating mga viewers ngayong araw na nagpadala ng kanilang Cellphone numbers. Yes. Ganito po ang mangyayari. Tatawagan namin yung isang viewers. Meron kaming tatanungin na question. Pag nasagot niya ng tama, siya ang maglalaro ng Pera o Banga. Yes! Talaga naman. Sino kaya yung ating maswerte maglalaro? Ayan, at sino kaya ang maswerteng mapipili? Pero bago ang lahat, ang prizes natin na hawak-hawak ni Jerome, pasok! Ayan ang ating Kulili Girl! Yes, ayan! Tara, energy ang ating Kulili Girl. Ayan. Kung yung iba may naningning, kami may Kulili Girl. Talaga naman, yes! Ang galing naman ng mga Ayan. Igiling-giling mo, Jerome. Giling mo, ayan. Palakpakan naman natin yung ating Kulili Girl. Ayan, at kinukuha na. Nako. Ano yung kinukuha ninyo dyan? Yes, syempre, Ano yung yan? cash prize. Ay, nako. Ayan.
Siyempre. 50,000 pesos! Ang isa sa mga lucky winners natin. Ayan na, mamimili Ayan, na. mamimili na ako Ito ha. na. Ito na ang moment of truth. Maghintay po kayo. Pagka may dumating na tawag sa inyo, pag may dumating pong tawag sa inyo, sagutin ninyo. Pag hindi nyo nasagot, Sorry na lang sorry po. na lang. Oh, sayang. Kaya kailangan, Okay. Abangan nyo ang hawakan nyo tawag na ni yung Sir mga Freddy. cellphones. Yes. Okay, ang unang tawag na gagawin natin, eto na, namimili na po kami ng numero. Ayan na. Sino kaya? Kaya- Sino kaya ang maswerteng mapipili? Ayan na. Diyos ko, eto na, nakakakaba naman yan. Sa dinami-dami po ng mga nag-send ng kanilang cellphone numbers, nahihirapan ngayon ang ating Kuya Fred. Ayan na, nahihirapan na siya. Ang dami. Freddy. Sino kaya? Merong mga taga-Aguilar, may taga San Nicolas, Kalasyaw, talaga naman. Puzo Rubio, syempre hindi magpapatalo. Binalonan, ayan, nako, ang daming nag-entry. Hello! Hello! Ako na, hello! Ay, wala pa ba? Wala pa. Akala ko excited na. Nako, kala ko naman talaga ikaw na yung natawagan. Inaabangan ko talaga. Baka Inaabangan baka mo? nag-share din ako. Ay, wow. Yung numero yung number. Ayan. So, ayan, Rick, habang naghahantay po tayo, ang Ayan. ating mga... Sino kaya ang Sino kaya ang ating makakakuha makakakuha? ng 50,000? Wow, Ayan. maswerte. Oh, nasa kamay na ni Jessica ang 50,000. Correct. Kumakaginting yan. Diyos ko. Oo. Napakaswerte. Ang ating kauna-unahang mananalo sa pera o banga. Ay, nako, kung ako yan, tatawaran pa lang ng 30 yan, ay, pera na agad. Pera na agad? Pera na agad. Grabe ka naman. Pang-load na yan eh. Ay, sa bagay, oo. Hindi ka makakapulot ng 40? Wala. Wala, Kaya oo. kailangan pera na agad. Pera agad-agad. Paano kung sinabi 5 piso? So susunod na, natama ko pa ulit. Ayan, mapag-session ulit tayo niyan. Ayan. Ganon. Ayan, Diyos So, ko. ayan ba? Mayroon Naku. tayong siyam ng mga partner na. Yes, ayan. Kasi loud lunch. Ayan. Oo, may kita Okay. ninyo. Loud lunch. Ayan, nandito yung ating LOUDLUNCNH. Ayan. Habang ako nga, hindi ko nga rin alam kung saan. Ito may mga karga ito, partner, tama? Ay, oo. May mga karga ito. may mga laman yung mga yan. Ay! Oo. Ano kaya ang karga ng mga Naku. Iba't iba naman mga karga dito. May mga... May mga kinebular, gano'n. Wow, bongga. Wow. Wow! Nakaka-triangular. Grabe, no? Perfect talaga. Perfect. Ikaw ba naman? Grabe, 50 million partner. Totoo, Diyos ko. Kaya naman talaga, abangan ninyo. Baka mamaya, kayo na yung ating magiging maswerte maglalaro. So again and again, Pera sa lahat o po ng banga? ating mga sharers, Yes. tignan lang po ninyo kasi syempre, ano yan, isa kayo sa mga nag-share, alam na ninyo nandyan yung mga pangalan Yes, ninyo. dapat nag-share at nag-subscribe kayo Yes. sa ating YouTube channel, ang Kaaro TV channel. Ayan. So, gusto din naman nating malaman yan. Ang mga, hindi lang sa ano ha, dapat subscribe po natin ang ating YouTube channel. yes. Ayan, para madami tayo. Mas madami. Mas masaya. Yes, tama ka dyan. Ang unang viewers natin. Mayroon na. Ito na. Tatawagan natin. Pag hindi siya sumagot, sorry. Sorry, ayan. Ayan. So sa lahat po ng mga may cellphone dyan, ano na po, abang-abang na po dyan, tatawagan na po kayo niya ang ating man of the Golden Heart, Kuya Freddy. Ayan. Ayan, nagwi-ring na. Nag-ring na. Ay, Naku. naku, huwag sagutin. Nako. Para akong matawagan. Ayan na, sumagot na. Hello. Hello? Magandang hapon po. Sa Kaaro TV po ito, sa Loud Lunch. Ayaw po, sir. Hi, ma'am. Taga saan po kayo? Matakil po. Ay, sa bayan ng Batakil po, Zorubio. Yes, yan ang ating maswerteng unang caller. Okay, ma'am, may itatanong lang po kami sa inyo. Pagka nasagot po ninyo ng tama, kayo po ang maglalaro ng pera o banga. Nakahanda na po ba kayo? Opo, sir. Ayan, okay. Ano po yung pangalan nila? Laling tiran po. Ano po? Pakiulit. Laling tiran.
Lalin Siran from Barangay Batakil. Okay. Ma'am, ito na po ang katanungan namin sa inyo. Isang sagot lang po, hindi pwedeng palitan, hindi pwedeng ulitin. Hulaan ang edad ng aking co-host na si Miss Jessica. Ano po ang hula ninyo? Ayan. Ayan. Dapat in 5. Hulaan po ang edad ng aking co-host na si Miss Jessica. Nanonood po ba kayo Ayan. ng Loudlands ngayon? Ano po sa palagay nyo ang edad ng aking co-host na si Miss Jessica? 5 seconds. In 5. Ano po? 4. 25. Ayan. 25 po ang sagot ni Miss Lalaine. Tama kaya? Tama po ba? kaya. Tingnan At natin. mali daw po. ang sagot ninyo, ma'am. Sayang naman. Ang tamang edad po ni Miss Jessica ay 26. Tuwek, kulang ng isa! Diyos ko, sayang Maraming salamat po sa naman. pag-participate. Anyway, thank you po sa panonood. Thank you po. Ayan. At Isa eto pa na, ulit. isa pa. Isa pang caller. Sino Yan. kaya? Sana sa susunod na caller, masagot niya yung tanong. Para naman, merong possibility na makuha niya ang ating 50,000 pesos. Yan, ito na ang isang number na tatawagan natin. Sana nanonood po siya. So lahat po ng mga nag-share po kanina ha, nag-subscribe, ayan, napakaswerte po kung natatawagan po ng ating Kuya Freddy sa araw na ito. Yes. Kaya, napakaswerte naman nung kanuna. Sayang, hindi lang Oo, nasagot. kulang lang siya ng isang taon. Sayang. Ayaw niya sagutin. Ayaw sagutin. Nako! Pakisagot! Pakisagot! Huwag mong sayangin ang pagkakataong manalo ng 50,000. Diyos ko. Grabe, yung mga cellphones ninyo, hawakan nyo na, tumutok kayo sa inyo mga cellphone at kahit pag nakita nyo nag-ring, sagutin nyo kaagad. Ay nako. Oo. Baka kasi, akala, Nagmemerenda ata. hindi, baka akala, yung sa loan, kaya hindi sinasagot. Hello, ayan, sumagot Ayan na. Ayan na. Hello po. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Sa Caro TV po ito sa Loudlands. Nanonood po ba kayo? Opo, sir. Ay, kayo po ang isa sa napili na may chance na maglaro ng pera o banga. Ito po si Kuya Freddy. Okay. Ma'am, ano po yung pangalan ninyo? Jelmar Abon po from Dumayat, Binalanan. Yes. Binalonan! Hi sa inyong lahat! Napakaswerte Sa naman. ano yan? Bayan ng aking idol? Yes. Congressman Moonmon Gico, ayan, hello po. Idol. Congratulations po. Okay, ma'am. Mayroon po kaming katanungan sa inyo. Pag nasagot po ninyo ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga at may tsansang manalo ng jackpot prize na 50,000 peso. Yes! Nakahanda na po ba kayo, ma'am? Okay, ito po ang aming katanungan. Okay, anong kulay? Ito po ang aking co-host si Jopel. Anong kulay ang kanyang sapatos o sa heels? Ay, anak ko! Anong kulay? Ayan Nako, po. kailangan Kung ninyong nanonood po kayo, makita. mahuhulaan po ninyo. Ayan. Nakatago naman. Ayun. Kaya nga po, ma'am, hulaan. nga po eh. Ma'am, 5 seconds, ma'am. 5 seconds. Four. Anong kulay? Any guess po, kahit anong kulay? Three. Blue. Ayan, Yan, green. green. Pakita mo nga, Jo. Parang hindi po siya green. Sorry po, ma'am. Ayan. Nako! Okay, salamat po sa Ayan panunood. na, maraming salamat po. Okay, panibagong callers po tayo. Ayan, thank you so much po for watching. Ayan. Grabe, muntikan na green po ang suot. Green, oo. Green yung suot, pero yung heels is black. po, sayang. Sayang. Buti na, may silbi pala yung pagtatago ko ng Ay, ng tatawag heels. ulit tayo. Ayan Isang na. caller na naman. So, pangatlo na to. Diyos ko, sana naman may manalo na sa ating question and answer portion. At taray, question and answer.
Ayan na. Sagutin po ninyo. Sumagot po kayo. Sagot po kayo. I-check nyo na po yung inyong mga cellphone. Ayan na. Hello? Magandang hapon po. Ay, good afternoon po. Ma'am, sa Kaaro TV po ito, sa Loudlands. Nanonood po ba kayo? Yes po. Okay, ma'am, kayo po ang isa sa napili na magkakaroon ng tsansa na maglaro ng pera o banga. Ngayon po, sasagutin nyo ang isang katanungan. Pag nakuha nyo po ang tamang sagot, kayo ang maglalaro ng pera o banga at may tsansang manalo ng jackpot prize na 50,000 pesos. Wow! Alright. Ano pong pangalan nila? Ano pong pangalan? Silva Bautista po. Ano po, pakiulit? Silva Bautista. Tilpa Bautista. Ma'am Tilpa, ito po ang inyong katanungan. Okay. Okay po. Kung nanonood po kayo ng aming show na Loudlands, ano po ang tawag sa grupo ng aming mga staff dito sa loob ng studio? Yung grupo po nila, nabanggit po namin kanina. Nako, hulaan nyo na. At syempre, magka-countdown na ba tayo? Ano po? 5 seconds lang po. 5 seconds. Ano po? Pakiulit pa yung sagot. Yung tanong po, ano po ang pangalan ng aming grupo na anong crew namin dito sa studio? Mayroon pong pangalan o tawag yung grupo nila. Binanggit po namin kanina. Loudlands. Mali Ay, po yan mali po. po. Mali po, ma'am. Nako. Okay, isa na naman pong call. Maraming salamat po. Ayan, dapat po talaga nakatutok yung ating caller magmula umpisa hanggang sa matapos. Ang pangalan po ng grupo nila ay Pugad Guwapo Boys. Ayan. Pugad Guwapo Boys. Sayang. Ayan, sino na naman kaya ang isa pa? Isang tawag na naman ang gagawin natin. Ayan Sana na. po sumagot. Ayan. Diyos ko, siguro kailangan sumasayaw din kayo sa loob ng inyong tahanan. Para naman mahulaan ninyo yung ating susunod na tanong. Sana naman po. Sagutin nyo na po. May nagre-ring na po. Ayan na. Hello, ayan na. Magandang hapon po. Magandang hapon, sir. Ay, dito po sa Loudlands ito, dito sa Kaaro TV. Magandang hapon po at salamat sa panunood. Ma'am, kayo po ang isa sa napili na magkaroon ng tsansa na maglaro ng pera o banga. Kung masasagot niyo po ng tama ang aming isang tanong. Nakahanda na po ba kayo, ma'am? Opo. Ano po yung pangalan pala ni ma'am? Gigi Faye Mapanaw po. Mapanaw. From, taga saan po si Ma'am Mapanaw? Inmalo. Puso Roop Season. Ayan. Ang kalapit bayan natin. Ay, sa mga taga-season. Hello po sa inyo dyan. Papunta na ng Labayog yan. Ma'am, ito po ang aming katanungan. Kung mahuhulaan po ninyo ang edad ng aking co-host na si Gerald. Ay! Gerald, Ayan. kayo ang mananalo at maglalaro ng pera o banga. 5 seconds. Ilan po ang sa tanta nyo ang edad ni Gerald? Ito po. Yes, in 5, 4, 4, 37. 3, 37! 37! Sandali nga! Dito ka nga, partner, sa gitna. Diyan ka nga! Ma'am, inaano kita? 37 daw! Grabe naman to si Mama Panaw. Ang edad ko po ay 34. Ayun, sumobra! Okay, sayang naman. May salamat po, madam. Ay, maraming salamat po. Naku, partner, 37 ka na pala. Ikaw, hindi mo sinasabi sa amin, ha? Ay, nako. Ay, umayos kayo, ha? Mukha lang matanda. Pero batang-bata ito. Batang-bata, 34. 34. Ayan, 34 years old na po ang ating host, Gerald. Ilang taon ka na ba? Secret, baka Feeling ko itanong. ito, ano to eh. 22. 22, wow, talaga Yan, ba? isa na naman tawag gagawin natin. Ayan na. Naku, nakakailang tawag na tayo. Hello? Panglima na ba? Hello? Ay, hindi ako, mali. Panglima na. Ayan.
pang-limang tawag na. Ayaw sagutin. Sagutin nyo po! Sagutin po ninyo, sayang. Ayan. Ayan. Ay, Okay, wala. Isa pa po ang Kukuha caller. pa ako ng isang number. Ayaw sumagot eh. Nako. Naku naman. Ayan, dapat po hawak-hawak ninyo ang inyong cellphone. Ayan, para naman pag tumawag, sagutin nyo po kaagad at baka kayo ang maswerteng maglalaro sa ating pera o banga. Wow! Siyempre, laki ng price kaya dyan, partner. Totoo yan, partner. Kaya naman talagang dapat abangan talaga nila yung tawag. 50,000 partner. Totoo, Bibili na ako 50,000. ng house and lot. May mabibiling house and lot sa 50,000? Na 50,000. Saan nakalagay yan? Nasa banga. Nasa baka. Ayan, oo, yung bahay talaga 50,000 pero yung lupa mo mga ano lang, nasa banga lang, Nasa no? banga lang. Ang taray naman nun. Correct. Yung isang poste nakaganon, tapos ang grabe yung bahay. Ayan na, isa pang caller. Ang ating maswerteng caller. Napakaswerte. So sa lahat po ng ating mga viewers po na nanonood ngayon, please, pag may tumatawag, sagutin po ninyo agad. Yes, Ayan, totoo. tumatawag na naman po tayo. Pag may Ayan. nagre-ring, huwag niyo pong hayaan. Bakit di po yan home credit? Oo, baka kala nila home credit mga ganun, no? Correct. Ayan na, sumagot na. Yan. Hello, magandang hapon po, ma'am. Hello po. Si Kuya Fred po ito dito sa Loudlands Kaaro TV channel. Opo, sir. Ay, nanonood po ba kayo ngayon? Nanonood po ako kanina, sir, pero naano po kasi. Ganun po ba? O manood ka ulit dahil kailangan mong maglaro ng pera o banga kung masasagot mo ang aming katanungan. Taga saan po pala si ma'am? Taga saan po kayo, ma'am? Manawag po, sa Lipit Norte, Manawag. Wow! Ayan! Hi po! Mga taga-Manawa. Yes, mga kalapit bayan natin na tatawagan. Alright, okay ma'am, ito na po ang katanungan. Nanonood ka na po ba? Okay, ito ang aking tanong. Pag nasagot mo ng tama, ikaw ang maglalaro ng pera o banga. At ikaw ay may tsansang manalo ng 50,000 pesos jackpot. Wow. Ang tanong ma'am, ano ang kulay ng aking sinturon? 5 seconds. May itim po. Hindi po nakikita. Itim daw. Itim. Tingnan natin kung tama ang sagot ni ma'am. Okay. At ang kulay, Ay, puti! Ay, sayang! ay, naku naman. Ay, sorry. Next time, manood po kayo ulit sa susunod. Bye! Ayan, ako! Pang-ilan na? Ang dami na nating natawagan. Pang-pito, pag-sampu na, ay naku, next week na. Anong oras na? Nako, nag-aantay yung ating mga banga sa inyo. Sagutin na Right, ninyo. tawag ulit tayo. Ayan na. At Yan. nagre-ring na naman. Ay, cannot be completed. Kulang yung number. Kulang yung Kulang, number. kulang. Ano ba, mga pugad gwapo? Ano nangyayari? Ayan, syempre. Ayan, oo. Habang inaantay natin, ganyan. Ano nagalagay sa mga sponsors po natin? Maraming salamat. Yes. Tangay-tangay and DDI. Yan, at syempre. Owned and managed by Madam Frances, Madam Soraya, and Madam Rachel Torres. Maraming pong salamat sa Ayan, pag-visit. yan yung kanilang masarap na pansit. Correct. At syempre, Oo. pinakalo po Tawagan yan. natin ulit to. Ayan po. Mamaya pa po yung mga ibang sponsors po natin, babanggitin po ulit. Ay, naku. Naku! Iba pa. 09 09 12 67 67 32 36. Ayan. Nako, sinabi na namin yung number. Alert ka na kung number mo yon. Yan. Ayan na. Ayan, Nagre-ring na. Yan. Baka siya na makakasagot ng katanungan. Totoo yan. Correct. Nako, kailangan nakatutok talaga kayo sa Loud Lunch. Nako, Hello. Magandang hapon po. Hi, sir. Good afternoon po. Magandang hapon. Si Kuya Fred po ito sa Loudlands Kaaro TV channel. Nanonood po ba kayo ngayon? Ma'am, nanonood po ba kayo ng Loudlands ngayon?
Yung cellphone ko po sana kaso natawagan po. Natawagan. O, sige. Ngayon, ikaw po ang isa sa mga napili na maglaro ng pera o banga kung masasagot mo ang aming katanungan. Okay? Yes, sir. Ano pong pangalan pala nila? Gian po. Gian? Taga saan po si Gian? Taga Batakil po pero nandito na po sa Dagupan. Saan? Nasa Dagupan daw po siya ngayon. Pero from Batakil po, Sir Fred. Okay. Ayan. Hello, hello. Hello. Ngayon, ang tanong, ikaw naman kaya magtanong. Sige. Ang tanong. Eto na. So, ang ating katanungan po para sa ngayon ay, ano po ang pangalan ng ating floor manager? Okay. Sinabi rin po namin yan kanina. Yung pangalan po ng ating floor manager. Any guess po? Any guess po? Hulaan po ninyo. Dapat po kayo ay nanonood talaga. 5 Ayan. seconds. 5 seconds, pangalan po, kahit pangalan. Wala, hindi po niya masagot. Dapat po manood po kayo. Di bali po, sa susunod po ulit, manood kayo at may chance po kayo. Basta manood po kayo. Bye! Pangalan ng ating floor manager. Yung nagtatampo sa atin, di ba? Naku, hindi na naman tinawag. Hindi nakalimutan ninyo. Ayan, kasamahan po ay ng ating pugad guwapo boys. Si Mr. Philip Villanueva. Ayan, kailangan po manood lang po kayo magmula umpisa hanggang dulo para naman masagot ninyo ang aming mga katanungan. Diba, energy? Hello! Hello po. Magandang hapon. Nanonood po ba kayo ng Loudland sa Caro Channel ngayon? Ano po? Ano? Hello? Nawawala. Hello po, narinig niyo po kami? Okay, nanonood po kayo ngayon. Kasi po, kayo po ay napili namin tawagan para sagutin ng isang tanong. Pag nasagot niyo po ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Ayan. Taga saan po sila? Lawak po si Rubio po. Lawak, Pusurog, Barangay Lawak. Barangay Lawak. Wow! Hello po sa mga taga-barangay Lawak. Ang katanungan. Ano po ang ibinigay sa amin na merienda ng aming sponsor? Hulaan Ayun! Ano po? Pakiulit po. Mayroon po kaming natanggap na merienda galing sa isa sa aming sponsor. Hulaan kung ano yung merienda na yan. Pag nasagot mo ng tama, ikaw ang maglalaro ng pera o banga. 5 seconds. 1, 2, Kahit anong merienda po, hulaan na po ninyo. 3, Merienda po, merienda. 4, 5, ano? Pansit po. Pansit! Wait! Tingnan natin, tama ba? Napakagaling mo naman. Ayan o. Grabe! Ayan na yung pansit! Tama ang sagot mo. Tama ang sagot! Ayan! Pansit po. Ngayon, kailangan manood ka, nakatutok ka sa screen, at maglalaro tayo ng pera o O, baka. ayan! At syempre, bago tayo, yes. Bago natin pagpatuloy, break muna tayo, direct. Ayan, so magbabalik po kami para po maglalaro. Diyan ka lang, ha? Hello? Diyan ka lang. Kailangan nakatutok.
na maglalaro ay si Dina Calputora from Barangay Patakil. Ayan. Eto, Dina. Nakikita mo ilan ang banga sa harap? Ilang banga yan? Nakikita mo? Nanonood ka? Ilang banga ang makikita mo? Nakikita mo ilan ang banga sa harap? Ilang banga yan? Nakikita mo? Nanonood ka? 9 po. 9. Okay, pumili ka kung alin banga ang gusto mo. Ayan. Letra, yung letra, loud lunch. Alin dyan ang gusto mong banga? 9. Okay, pumili ka kung alin banga ang gusto mo. Ayan. Letter D po. Ano? Letter D. Letter D. Okay. D. Ang Tika napili mo niya. na. Sigurado ka na? Ayan. Sigurado ka sa letter D? May chance ka pang magpalit. Ayan o. L, O, U, D. Ito ang napili mo. L na naman. U, N, C, S. Sigurado ka na? Alauna. Ayan na. May chance ka pang magpalit. Sure naman tayo sa letrang D. Gusto kitang manalo. Kaya ano? Sure ka na? Sigurado ka na? Sigurado na daw. Oh, sige. Sure ka na? Talaga? Gusto kitang manalo eh. Ha? Letter D. Letter D na ba talaga? O ano? Gusto mo manalo? Gusto kitang manalo, kaya pinibigyan kita ng chance ha? Nako, nako, nako. Pag-isipan mong mabuti, Pag-isipan ate. mo mabuti. Ayan. Binibigyan ka pa ng isa pang pagkakataon. Isang pagkakataon. Ano? L-O-U-D-L-U-N-C-H. Alin ang pipiliin mong banga? D o yun na ba talaga? Final na yon. Bubuhatin ko na. Pag-isipan mong mabuti, ate. Ha? Letter L po yung nasa gitna. Letter L, yung nasa gitna. Sigurado ka na dyan. 100% na ha. Final na to. Okay na. Okay. Alaga mo dito. Ayan, at ilalagay na ni Kuliling. Ayan na, si Kuliling. Yan. So, good Ayan na si luck. Kuliling. Ayan, ayan. Ayan, igiling mo, Kuliling. Igiling mo. Ayan, ito. Nakikita mo ito ngayon. Ito ang napili mong banga. Ito ang bilao. Magtatawaran tayo ngayon. Okay? Ang jackpot prize ay 50,000 peso. Okay. May asawa ka na? May anak? Okay po. May asawa ka na? May anak? Ilan ang anak? Hello? Ay, dalaga pa. Okay. Okay. Dalaga pa pala si Tina. Tina. Okay, magtatawaran tayo. Titingnan ko nga kung anong laman nung napili mong banga. Nako. Ano kayang laman? Kuya Freddy, baka gusto nyo magbukas muna tayo para naman may surprise? Swerte. Diyos ko, Lord. Okay. Magbubukas. Alright. Para magkaroon ng gana ang ating mga viewers, bubuksan natin ang ilan sa ating mga banga. Ayan, uumpisay natin. Hindi, tawaran ko muna. Okay, tawaran muna tayo bago ako magbukas. Unang tawad, 1,000. 1,000 pesos. Yan. Pera o banga. Bilao o banga? Bilao o banga? Ano? Banga. Okay. Alright. Pangalawang, talaga, sigurado ka na. Siniswerte ka. Ang ganda ng mga ngiti ni Dina. Okay. 2,000. Bilao o banga? Banga po. Banga. Banga Okay. pa din. Ayan, sa 2,000, banga pa rin. Ayan, okay. Bubuksan natin ang ilan sa ating mga banga. Para makita mo. Ayan. At ang ating Ang laman ng isa sa ating banga Letter na hindi mo L. napili ay mantika. Ayan. Ayan, yung Ibig ating sabihin niya, bukas mantika. na. Ayan. Bubuksan din natin ang lagpas-lagpas para ano, okay? Isang banga ulit. Ilapit mo. Anong laman?
Ang laman po ng banga ay... Kamatis! Kamatis! Ayan. Okay. Ito naman po ang laman ng ating banga ay... Sa letter U, Ang laman ay... Talong! talong. Ayan. Ngayon, ang huling banga na bubuksan natin ay ito. Ang laman Letter C. ay... Letter C ay... Bawang! Bawang. Ayan Okay. ako. So, yan na po ang mga nabuksan nating banga. Buhay Yan. pa ang ating Yan. jackpot. Ayan. Okay, so itong apat po hindi pa natin nabubuksan at ang napili mong banga. 3,000 pera o banga? 3,000 na! Naku! Laki-laki na yan! Bubuksan ko na to. Ano? 3,000 pera o banga. Okay, huling tawag. Huling tawag na to. Bubuksan ko na to. Ikaw na bahala dyan, ha? Pero, bubuksan ko na talaga. Lapit ka. Oh, lapit. Ayan na, eto na. So, Ah, ano ano? pinili mo ate? 3,000 huling tawad ni Kuya Fred. Bubuksan Pera ko o na. banga? Pera o banga? Banga po. Banga daw po. Banga. Dadagdagan ko pa ng 1,000. Huling tawad. Bilao o banga? 4,000. Banga po. Banga. Banga pa rin talaga. Iba! Eto na siya. Ay. 4,000 pesos ate. 4,000 pesos pera o banga? Tina, kung sakaling tumama ka ng jackpot, 50,000. Kung sakaling tumama ka ng 50,000, saan mo gagamitin? Pambili ng banga. Ha? Ano po, pambibili ko po ng cellphone para po sa online class po. Tapos, pambibili mo din po ng groceries para sa bahay. Cellphone at grocery. Okay. Okay, ano yung tawad natin kanina? 4,000 pesos para o banga. Okay. Since dalaga ka pa naman, okay, wala ka pang, okay. 5,000 pera o banga. Huling tawad, bubuksan ko na ito. Ayan. 5,000 pesos Ayan, pera o bubuksan ko na. banga? Pera o banga. 5,000. Banga po. Banga pa rin. Banga pa rin. Naku. Sinisilip ni Kuya Fred. Nako. Pakaswerte. Siguro ano to kanina, nagdasal to. Bago. Ay, nako ate, malapit ka pala kay Papa G. Papa Ilapit mo naman kami kay Papa G. Sino papadyan, Papa Jesus? 6,000. Ay, 6,000. O banga. Lalaki na! Ayan. Banga. Banga pa rin. Bubuksan ko na to. 6,000! Huling tawad. Bubuksan ko na. Ayan. Ang napili. Sure ka na ba, Hindi ate? 6,000 pesos. Nang po. At least kailangan ko ng Ano? Ang napili niya, pinagpalit sa 6,000 ay... Banga ba, ate? Banga? Banga po, ate. Banga pati ito. Sigurado ka na. Ate, 6,000 pesos, te, pera o banga? Banga po. Banga pati ito. Basta ka kami. 7,000 pera o banga. 7,000 pesos, ate, pera o banga? Banga po, banga. Ate, 7,000 na, te, pera o banga, ate ko? Ano? Pera o banga, bubuksan ko na talaga to. Banga po. Banga. Sigurado ka? Opo. Sigurado? Yes po. Ito na. Huling tawad na Ang yan, huling ate, ha? tawad Huling tawad na to. ay 7,000 pesos. Ang pinili ni Dina ay banga. Magbukas pa kaya tayo ng isa pa? Jopel, huling tawad na niya. O sige. Buksan na natin Ayan ang na. napili. Sure ka na, ni ate? Tina. Sure na? Sure na Sure ka talaga? Last na to na tanong, ate. Pera o banga? 7,000 pesos.
Sure ka na? Ayan! Bubuksan ko na! Anong sumagot ka na? Muling tawag yun, 7,000. Pera o banga? At dadalawang isip si Dina. Ano, kailangan matapos tong laro, Dina, sumagot ka. Pera o banga? 7,000 Ay, binabati natin lahat ng ating mga manunood sa San Carlos, Aguilar, Lingayen, Dagupan, sa Santa Maria, Pangasinan. Ayan, magandang hapon po sa inyo. Salamat po sa inyong panunood. Sa Sabado po ulit, muli kaming babalik. Dito po sa bayan ng Pusurubio, huwag po kayong magsasawa. At sa darating na linggo, mas marami pong prizes ang aming ipagkakaloob sa inyo. Yes, ayan. Kaya naman, tumutok po kayo ulit sa susunod na Sabado dito sa Loud Lunch Kaaro TV. Ay, okay, ito na. Ayan, Dina, ate, pera muling o banga? tanong. 7,000. po. Pera o banga? Banga po. Banga, Uncle Jopel. Eto, buksan mo na ang napili ni Dina. At ang kanyang napili, lalapit tayo ha. Lalapit Sir, natin pwede sa lalapit camera. kami. Ang pinagpalit sa 7,000. Ayan, itataas natin ha. Nandito po, ayan, nabuksan na natin. Ayan po, nandito na po. Ang kanyang pinagpalit sa 7,000 ay... Ayan, di ba basa? Ano yan? Sibuyas! Sibuyas! Ay, naku, ate! Ayan, Ate, sibuyas daw, ate. Ganun pa man, magkakaroon ka ng consolation prize na 1,000. Padadalang kita ng 1,000. Yes. Jeka. Naku, ate, sayang. At yung ating jackpot ay nasaan? Ang Sir Freddy. Ang ating pong mga jackpot prize ay ito. Ito pa po, yung mga hindi pa po nabuksan. Nabuksan, pakitutukan lang po. Ito pong isa na Letter to. O. Carrot. Sa letter O, carrots. Letter N. Letter Ano kayang laman? Luya. Luya. At ang huli, Ang huli, magic Magic sarap. sarap. Ito yung una niya napili. Ang nasa Yung una mong napili. Sayang naman. ate, Grabe. yung letter D. Ang Ay, magpaalam na kayo sa mga guests. ayan. Naku, ate, sayang. Pero anyway, congratulations sa'yo, ate. At meron ka pa rin namang 1,000 pesos at sibuyas. Ayan, congratulations, ate. So again and again, maraming salamat po sa ating mga sponsors. Maraming salamat. Tangay-tangay ang DBI. Ang New Me Miracle. Siyempre, ang Bank of Makati Urdaneta And Branch. syempre, mga di kakalimutan ang Malayan Grand Mansion. at sa lahat po ng ating mga nag-subscribe at mga nag-share. Ulit-ulitin lang po natin sa Yes. mga pagla-live po natin para meron po kayong chance na manalo at maglaro sa ating Pera o banga? Ay, syempre, huwag po niyong kalimutan. Unang-una po, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube. Channel, yes, Ayan. sa ating YouTube channel, ang Kaaro TV channel. Ayan, mag-subscribe po tayo dyan. At syempre, sa ating Kaaro Pangasinan page, mag-invite po kayo at mag-share ng ating mga live. Ayan. So, again, maraming salamat po. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na Sabado dito lang sa Loud Lunch! Bye, everyone! Sinarakan to! Wag ka lang, Sinarakan to.